galang-galang na mga guro, sa ating pinakamamahal na mga magulang, sa mga bisita na naririto ngayon, at sa aking kapwa magtatapos. Magandang hapon sa kanilang lahat. Ang hirap at pagsasakripisyo ng ating mga magulang ay makikita sa ating pagtatapos. Puno ng kagalakan ang ating mga puso ngayon. Dahil sa wakas, dumating na ang pinakahihintay nating araw sa pag-ani ng ating mga pinaghirapan. Ang araw na ito ay araw nating lahat. Ito ang wakas ng ating mga pagsisikap sa bawat araw na pagpunta natin sa paaralan upang makamit ang ating mga kanya-kanyang mithiin sa buhay. Sa loob ng maraming taon nating paglubog. Ngunit, ito'y hindi hangganan. Kailangan pa nating palawakin ang ating mga paroroonan upang mahubog ang ating mga sarili. Sa aking pinakamamahal na mga magulang na walang sawang sumusuporta at nagbibigay sa lahat ng aking pangangailangan sa aking pag-aaral, na kahit minsan ay wala kaming pera upang matustusan ang pambayad ko sa paaralan namin. Ang hirap na dinanas niyo sa ilalim ng sikat na araw, at kung ito'y umulan man, ay pilit pa rin magtrabaho. Sa wakas, ay may katumbas din. Sa aking pagtatapos ngayon, nais ko pong pasalamatan ang pinakamamahal ko ng mga magulang. Mahal na mahal ko po kayo. Ang aking tagumpay ay tagumpay niyo rin. Maraming salamat po, at sa ulitin, magandang hapon po sa ating lahat. Pilipinas kong ginuha. Ang yuta kong gipuyan, sa imuhang katahong niyo ko ako kanimo nga nagdupa. Ingon og andam mo tagbo sa karon, kabaguan para sa kaugaran. Balik lantaw sa kaniadto nga mga panahon. Mabulukon kayo gadto nga mga pangandoy. Puno sa mga damgo ug paglaom, di ay ang dangatan lisod ibawan. Sayop ako og wala ako magdahong, mga baba daghang nagnganga, mga mata daghang mga buta, mga dalunggan walay madunggan, mga hulagway nila piso na kamay ka, anay uban, kinabuhi ang hinaliban, ug ang pipila na igbisog sa mga tuuran. Na nagbuyod sila wala na ginhawa. Wala ko na mahisabti ang dagan. Nagbansiwag na ang mga kadalanan. Gilaktan sa mga kuno politiko, mga kiliwan, kubian, kawatan, tikasan ug nampingasan sila. Sa babarataman ng plataforma. Nasayon og saksi ang kadaghanan. Bisan sa pagsugwahi, ilang gipasagdan. Nawadan na sa pagsalig sa pulong ang mga mapugihon, maalamon, na naglangyaw na ang mga hiyas, nitalaw na ang mga talahuron, ninghawad na ang mga banlungon. Wala ko na may sayri, asa paingon, kinitanan, dili ba kahaurong? Sa mga kasikas na nagpamalikas, na nagsugmod sa kadaot o kaalaot, nagpadayon paghihapon walay puno, nagmando o pagbantay, hunghong, masakpan na gikuno, lusot man gihapon. Anaay mga nagpaniid na nagtakuban, daw maglalaban, kasagaran, sungayan. Nagkambayot na mga anaay parusganan, ulan-ulan ang nagsugmod sa pag-aginod, sa nagkaunod mong nagtinga nga nasod. Dili radipluhan kung ako nga bagbaton, o Pilipinas, kung mahimo ba lang, dili paulahi akong yutang na tawhan. Pilipinas, pakigbiso, pakigbato, pagmata, bangon, baro, iwala ang bandira nga dili matumpa. Maayong hapon sa tanan. Ang pakyas kong gugma, daw gituyog sa kapalaran, nga mahipatik sa kasaysayan, ang akong kaapi sa gugma, ng kanino, i-istorya. Dili ko may kalimtan, unang adlaw nga ako siyang nakita. Diya-diya, nabatsagan sa akong dugan, nga siya lang ang halaran sa gugmang iampingan. Ginabihan ngayon akong kanipay, sa dihang siya nilaman.
Daw, bayaw ang mga langit sa pagdawat ko sa regalo niyang biyak. Sa iyang sulat nga ipamulong niya, kanunay siya kanako naghandog. Usa ka pagbati nga buot niya nga ako masayran. Lapit ang tubag sa iyong pangutana nga gusto niya may bawan. Sa among panagtag mo, akong itimbang-timbang ang ayan ba sa tatangan sa akong gugmang pinampihan. Ang tubag sa akong lughan, siya na lang kay gwapa man. Total lang suman ang kagwang. Ingon lang ko, you're the one. That's it, mao na to. Maayo pa kayo sa sinungganan. Daw walay kasudlan ang among kalipay. Maayo pa kayo malipayon ang among panagubay. Apan sa kalit akong nabantayan, iyang batasan, adunay kalit niya kausaban. Daw sama lang ako sa usa ka duwaan, human siya nalipay, iya na lang akong bibiyaan. Ang kasakit sa akong libasos. Kasakit ang akong nasinabi. Daw paipas ang palaya, ang luhang mitulong sa akong mga mata. Karon ko po lang nasayran, may gikabangan nilay. Mura og gitibas ang akong dugay. Ug gipikas-pikas sama sa makadagan. Ako sa natiksan, at itawagan sa mga dagan apan. Kaya tayo at attendant or arrange man. I ask myself, bakit nga naman wala akong mahimo? Mihilap na lang, may cry. Ang kasakit sa akong dugay. Nadawat ko nga ang tanan. Nadili di siya ang akong kapalaran. Sama lang sa lisod subliyon ng akong kagahan. Pero okay lang, itungod akong kagahan. Mao kini ang katapusan sa akong pagbati. Nasakitan ngayon ang akong dughan. Until her na lang, my dear. So long farewell.